Mga madam, it's me again, your Ma'am Mika. Mga madam, magluluto tayo ngayon ng special udong galing ng Samar. Tapos haluan natin ng Saba sardines. Saba sardines, igigisa natin. Tapos daglagyan ko ng gata na Kukumama. Tara mga kaibigan, magigisa na ako. Samahan niyo ako. Ano ulam mo, madam? Magluto ako, madam, ng udong na may sardinas, na may malunggay, na may gata. Binablog ko. ₱5 ang isa. 80 yata, madam, 80. Oh, madam, sinayalo ko dito. Mahal ang saba, madam. Mga ano to, nasa 60. Saba kasi white ang ginamit ko. Sarap. Yan mga madam. Ang aking ulam na sardinas na lalagyan natin ng udong. Pagkagisa natin, lagyan natin ng tubig. Tapos, pagkulo, saka naman natin ilalagay yung udong. Papakukuluan muna natin ito. Papakuluan muna natin siya. Tapos, saka na natin ilagay ang udong. Yan mga kaibigan, takpan muna natin hanggang sa kumulo. Natin ang asin. Tapos, ilagay na natin yung udong. Lagyan na natin yung udong. Nakalungso. Lagyan na natin ang udong. Pag ano dyan, pag luto na yung udong, pag naluto na yung udong, saka naman natin lalagay ang malunggay. Saka naman natin lalagay ang malunggay pag naluto na yung udong. Kailangan muna natin luto na yung udong. Maglalagay na rin tayo ng magic. Sa konting bitchin para malasa. Yan. Mga madam, mamaya tatakpan natin ulit kasi kailangan muna natin lutuin yung udong. Ayan, lagyan tayo ng malunggay. Maglalagay na tayo ng malunggay. Tapos, lalagyan na natin ng gata. Pagkatapos nito, maglagay ng malunggay. Yan, mga masustansya yan, mga kaibigan. Masustansya yung ulam natin, Mamita Waray. Yan, yan talaga ang tunay na mga ulam. Kung mag-sardinas kayo at mag-udong, lagyan nyo ng gulay. Para andyan pa rin yung vitamins. Masustansya pa rin. Diba? Ayan yung sahog natin. O yan, no? Ngayon, sahog natin na sardinas. Ayan, no? Ilalagyan natin ng malunggay. Tapos, lalagyan na natin yun ng ano. Lalagyan na natin yun ng gata. Mga kaibigan, di ba? Ang sarap ng luto. Lalagyan natin ng gata. Masarap. Yan mga kaibigan, no? Kukumama.
Oh, sarap mga kaibigan, oh. Masustansya. Oh, matutuyo yan. Masustansya yan mga kaibigan. Ang ginataang udong na may halo na malunggay. Masustansyang ulam, mga kaibigan. Oh, mga kaibigan, luto ng ulam ni Mamita Waray. Luto na mga kaibigan. Oh, ayan na, luto na. Pwede na tayo kumain. Ayan, oh. Luto na ang malunggay. Ayan, oh. Udong na may malunggay. Luto na kaya yung udong? Tingnan muna natin kung luto na yung udong. Kasi, ano pa to, sisip-sipin pa yung sabaw. Yan mga kaibigan, luto na. O, yun lang mga madam. Kung nagustuhan nyo ang lutong udong ni Mamita, huwag nyo lang kalilimutan, i-like and share. At paki-subscribe na rin at paki-follow. Thank you mga madam.